Biradahan na to ng rice dragon fruit dol. Bago gining ipo. Nuga na to eh. Pinagta na kayo. Magtaon mo gini nahimog gas punuan ba? Katak ko. Yan. Ikaw ng presko ko bago ito ginang ipo. Nasa na po na silaran ka to lang. Uban, how to shake itong uban. Nangit ako kayo kay hinog mo na gano'n. Kaunong ka na. Ang dadal. Ada daun apa? Nuga na eh. Oh. Orang kawan na idol ka. Kumukang ko sa ka, di bugnaw.